Okay. So, ito na nga yung room namin dito sa amin. Push pala. Push yan, guys. Okay, pagpasok natin, meron tayong malaking room. No, hindi room. Mirror. Hello! So, yun. Sara muna natin dito. Kasi, bawal na dito. So, pagpasok mo, may mga cabinet. Dito tayo videographer. So, sa loob ng cabinet, nandiyan yung bagiyan, plancha, slippers, hangers, and all that. So, close na natin yan. And then, beside this cabinet, ang aming ref. So, meron siyang complimentary water, dalawa, tapos yan, sabi niya, binili namin. And ito pa. Pakita mo yung mga coffee, sugar, and tea. And kettle, yan. Dito naman, di ba may mirror kanina? Pag pinopen mo yan. Wow! Sorry. Yes. Ito na po ang ating bathroom. So, pasok tayo, di ba? Pagpasok mo sa bathroom, ito siya. Ito yung mga amenities natin. So, dental kit, vanity kit, shaving kit, and body lotion. Kasi may mga towels. Condoms 4 pieces. Yan. So, meron tayong bathroom tissue. O, di ba may bidet? Perfect. Itong shower area natin. May towels. And, ayun, anong tawag sa shower head na yun? I don't know. So, andun yung mga shampoo. And shower gel. Okay, labas tayo. Dito tayo. Ating office area. Char. So, meron itong phone at meron tayong, syempre, pandemic pa rin tayo. I think this is alcohol and mask. Ito, ano ba to? Plastic cup. Ayan, may TV, hindi naka-on. Ayan, bedroom na. Diba? Queen size bed. At ang paborito ni Ian na part, ang ating couch. So, syempre, uupo tayo. At ang ating window, ayan. Relax ka lang dito sa concept. I'm hotel. Yun lang!